The bomb, ang bomba, the hitman, the hitmaker, or simply baka Rene J to. Maraming monikers and I believe maraming katawagan kay Rene J and paano na-elevate yung team to a higher level dahil sa mga galaw niya. And very special yan, especially yung transitioning niya from XP lane to a roamer. And based sa performance niya sa Aurora Gaming against Blacklist International sa week 1 of game 2, I believe may mastery na si Rene J sa pagiging roamer niya. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong traits na sa tingin ko dapat ma-unlock which nagawa ni Rene J para ma-master yung role ng isang roamer. Number 1, positioning or position, ika nga. Sobrang crucial na nasa tamang pwesto ang isang roamer kasi it gives avenue for a lot of plays. Dito, nakapwesto si Rene J malapit sa may lito kung saan andun yung roam, core, and mage ng kalaban. Dahil tama yung pwestuhan niya, malalaman ng mga kasama niyang marksman or NXP saan papunta yung rotation ng kalaban. Thus, dahil malayo yung heroes ng Blacklist sa bottom lane, kampante si Edward na walang gank na mangyayari sa lane niya. And dahil malapit sa top lane yung majority ng Blacklist, magiging extra careful yung Claude. Samantala, makikita ng core saan yung jungle pattern ng Nolan. And with the proper positioning, malalaman ng damage dealers sino pwede i-pick off. And dito, knowing malapit yung Fanny, didikit lang si Rene J para i-poke yung Jawhead na kunyari makikipag-trade lang siya ng skills. And once medyo low na ng konti yung health ng counterpart niyang roamer, it's an opportunity para sa Fanny na i-pick off yung Jawhead. Though hindi napatay ng Fanny and Grok yung tatapos sa buhay ng Jawhead, pero nakikita mo kung tama yung pwestuhan ng isang roamer. It gives opportunity para sa mga kasama niya na makagawa ng plays kasi confident sila na aalalayan sila ng roamer. Hindi lang yon, pero makakatulong din ang proper positioning para makapag-counterplay. Kunyari dito, dahil nakaharap yung Grok, mag-a-attempt mag-set yung Jawhead. Though tama yung play, pero dahil may nakaharap, nakafocus yung Blacklist sa Grok, which gives opportunity para makapag-counterplay yung Fanny kung saan ipipick off niya yung Aurora dito. Diba? Kaya sobrang crucial na laging nasa harap yung roamer para if ever siya unahin, it gives option para maka-counter yung kasama niya. Hindi lang yon, pero once tama yung pestuhan mo, it gives the element of surprise na hindi i-expect na doon magagaling yung roam. Which once proper yung pestuhan, magiging maganda yung number 2, which is set. Okay, set, ginagawa ko rin yan. Pero may special sa ginagawa ni Rene J, which is you set with the purpose. Dapat may dahilan bakit sa lahat ng heroes siya yung sinet mo. Hindi basta makaset ng 5, masaya na ako. Nope, kahit isa lang mahuli mo pero may dahilan bakit siya yung target, it's a far more satisfying set kaysa basta makaset okay na. For example, in this situation, matagal na tatambay yung Grok dito sa bush na ito and based sa galaw ni Rene J, ang focus niya is yung Nolan kasi basing sa position niya and ng kalaban, Nolan yung pinaka-best na setan, especially once wala yung Nolan, libre sila makakapag-lord and dahil ganito sumugod yung Blacklist, it shows na hindi nila alam na andito si Rene J, which gives the best element of surprise para masetan niya yung Nolan. And together with the damage na mga kasama niya, it's an easy pick-off para sa core ng Blacklist. Diba? Though hindi sa lahat ng situations magiging successful ang isang initiation, like kunyari dito, siguro ang purpose ni Rene J kaya niya inuna yung Jawhead is para makuha nila ng matiwasay yung turtle. Unfortunately, though may follow-up, ang problema may flicker tapos may second skill yung Jawhead. Thus, sila pa yung napasama. However, whether fail or successful ang isang engagement, ang mahalaga may purpose bakit yun yung target ng set mo. Kasi makakatulong yun para ma-distinguish mo sino ba yung dapat unahin in that kind of situation. But most importantly, bukod sa position and set is number 3, vision. It may seem simple pero once kasi may vision ka, alam mo sino yung isa-set at saang anggulo mo itututok yung set na yon. For example, dito mahuhuli si Doming which is a good set para sa Blacklist. However, dahil nagamit na yung majority ng mga big ultimates sa side ng Blacklist with the vision na provide ng mga kasama ni Rene J, it's the perfect opportunity to create the counter engagement that they need. So with the combination ng proper positioning, alam mo purpose ng set, and the vision to complete it, naibitaw ni Rene J yung game-winning spear kahit -1 sila. And the rest was history. PSV. Position, set,
and vision. Once yung tatlong traits may embody ng isang roamer, like ng ginawa ni Rene J, kahit nag-transition siya from XP to roam, ang laki ng impact ng kaya niyang ibigay dahil I believe gets niya yung tatlong ito. Swak yung analysis. Roam ang isa sa pinakaayaw natin na role. But once maintindihan natin yung ambag niya sa Mobile Legends, hindi ka na magreklamo if ever napunta sa'yo yung role na yan. Because it gives a lot of opportunities para ma-maximize ng kasama mo yung role nila. Mahirap siya, but for Rene J, transitioning from XP to roam, I believe lahat tayo kaya rin gawin. Check mo tong video na ito dahil may idea ka na sa roam mastery, baka di ka pa aware sa importance ng teamfight, which nagbigay ako ng konting insight paano siya ginagawa ng mga pros. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you, Mama Plays. Let's go.